Barangay Malimpok, next game natin. This time number 18 on Baya to number 13, Baya pa rin. Looking for receiver number 20, pero di diretso. Bigay, labas ang number 16. It's 3 points. Number 18 on Baya. This time, Alcasan, di diretso. There is a double rebound on Alcasan. This time number 20, bigay naman ang Ocampo, ako naman for 3, but no good. Alcasan nakakapulot to Mayo. Mayo, di diretso, basket, 2 points para kay Mayo. This time number 20 on Ignas, bigay number 24. Hakot na yan, no good. Ocampo. At wala mapupunta on Mabez Hernandez, Construction Supply. This time, Kambalisa on number 15 to Alcasan. 5 sa 3, but it's a short. Ocampo to Boya. Boya this time, hinintay ang kakampi. Bigay on number 20. Now on number 13. Boya to Boya. No good. Valdez this time for the defensive rebound. Valdez pa rin. But Luzas will handle at maling sasayin. And we have a substitution. Alcasan is out. It means by Cayablad. Ilalabas si Alcasan at papalitan niya ng Cayablad. Now number 13 to number 18. Bigay naman on number 24. Points at 8. So 3 points on number 24. 84-72 ang ating nasa talaan. This time Mayo. No basket. Mayo pa rin po the putback. 2 points on Mayo. Dipisa! 84-74 sa puntos ang kalamangan para sa Barangay Montalvo. Nadagdagan pa yan ang number 20. It's a 2 points. 12 puntos na yan ang lamang ng Don Pedro. Kambalisa anong gagawin? Pero matutuwa. At nabitawan, symbol pa rin tayo para sa mga natiguling. Mayo, lalapit si Paulson Mayo. 7 minutes, 55 seconds on the time remaining. This time on number 20. Bibigay on Boya. Back to number 20. Sa loob naman Ocampo pero magtatapikan. Kambalisa ngayon. Diretso. Iiwan para kay Cayablad. Sa basket 2 points ang Cayablad. Baba sa 8 puntos ang kalamangan ng Barangay Montalvo. This time on number 13. Boya. On the side, number 24, Baglugan, masyadong malakas. Mayo this time. Basket, 2 points. Ang napapatawag bigla ng timeout ang Barangay Montalvo. 16 natin lang yun. It's a 2 points. Bibigay. 2 points on number 16, Benjamin. 6 minutes and 50 seconds on the time remaining. Now on Baya number 13. 88-82 ang ating nasa talaan.
Last touch on Bayabab, we have a substitution. Ocampo is out at papalitan on Montilla, number 5. 13 seconds on the shot clock para sa Barangay Don Pedro. Now number 18 to number 24. Hakot na yan. 8 seconds to shoot. Bibigay sa loob. But he connects to foul on number 22 on Felix. This is your second personal foul on Felix. And 2 free throws para kay Montilla. On the first throw, control of number 5. Basket. Dalawang free throw yan. Kayabyab. No basket. Kayabyab pa rin. Pero matatapid. Kayabyab. To Kambalisa. Kambalisa. Ilalapit. 2 points is good. And Kambalisa. Bersama number 13, Doria. To Doria. To number 20. 5 sa 3. But it's a short this time. Now on Villamil to Mayo. It's a 2 points for Mayo. 90-86 ang ating nasa talaan. Baba sa 4 na puntos ang inahabol ng Valdez Hernandez Construction Supply. Doria on number 18. Ball na ngayon sa ating teammates. 10 seconds to shoot. Now number 20, Arano ng Dos. 2 points is good. Foul sa player, Kayabyab at Mervin. Felix. 2 points on Felix. 5 minutes and 40 seconds. Bersama number 20. Bibigay on Montilla, number 5. On the perimeter, jumper, 2 points is good. Now on Maya. But he connects a foul on number 20 on Ednas. This is your first personal foul on number 20. Maya to Felix. Felix. He connects a foul on jersey number 5 for Montilla. This is a guilty on the pushing foul. This is for personal foul on number 5. We have a substitution. Okay na, mamaya na. On the first throw, it's a 2 strong for Felix. This time for the second free throw. It's free charity for the free throws from Felix. 5 minutes and 15 seconds. This time on number 18. So half of one. And it's a 2 strong. Maro 2. Kambalisa makakalusot. Barnes at Kambalisa. 94-91. 3 puntos ang nabante para sa Barangay Don Pedro. Now on Doria. Kanina 12 puntos yan, pero ngayon 5 na lang. 5 puntos ang abante this time. Kayabyab to Mayo. Mayo, diretso, bigayan nila na turn around jumper. It's a 2 points. 4 minutes and 30 seconds. Now number 13. Now number 18, Barry Sutton points on number 18. Now Kambalisa ngayon, so regarded by Daya. Bibigayan Kayabyab. On the side, Villamil, back to Villamil. That is a 3 seconds violation.
4 minutes and 6 seconds. Only 4 minutes and 6 seconds. We have a substitution rep. Mayo is out. Papalitan on Soriano on number 1. Now number 13, Boya 2, Montilla. Montilla na yan. Looking for the receiver pero nabasa on Villamil. Villamil. 2 points at number 16, Villamil. 99-95. Apat na puntos. Para sa single tayo on Barangay Don Pedro. We have a substitution on Boya. I'm sorry, it's Montilla. This time on number 22. Number 4. Running shot, 2 points is good on number 4. Kapapasok lang yan on number 4 on Magarag. This time, kaya Rob, fires it through. Hold ball kaya. Pero bola pa rin ng Valdez Hernandez, Construction Supply. Meron tayong position kanina bola niya dahil pero ganun pala bola niya. This time Villamil. Number 4 at Magarag to number 20 Ignas to bola. Pero sa same ball tayo. 3 minutes 26 seconds. Bibigay number 18 to back. Same ball pa rin tayo. We have a substitution. Felix papalitan on rebound number 7. 12 seconds to shoot. 12 seconds on the shot clock. 12 seconds to shoot. Baseline inbound on number 4. So, Boya, that is a short this time, Villamil. So, Cambalisa, di diretso na si Cambalisa. 2 points on Cambalisa. Apat na puntos ang abante para sa Barangay Don Pedro. Now, number 20, matatapig number 13 to number 20 again to number 13. Labas naman on Boya. Maro sa short. Number 7 on rebound. Now, number 20. Boya pa rin sa basket at Boya 103-97 ang ating nasa talaan at lamang pa rin ng 6 na puntos ang Barangay Don Pedro. No basket. Number he collects a foul on number 15. This is your third person. At magpapatawag ng timeout ang Valdez Hernandez Construction Supply. 2 minutes and 16 seconds on the time remaining. Our official score 103-97. 6 na puntos ang nabante para sa Barangay Don Pedro. Libre po ang lahat ng gamot at ang inyong mga ipapatingin sa inyong karamdaman. Yan po ay alay at bigay na pagmamahal ng ating Commissioner King Philip J. Tadeas and back to the ballgame. 2 minutes and 16 seconds on the time remaining. This is the third period. Our official score 103-97 ang ating nasa talaan at 6 na puntos ang abante para sa Barangay Don Pedro. Busano number 20. Looking for receiver para diretso na lang na libre kasi. 2 points on number 22. Kay Mr. Blando, kararating mo lang. Patapos na kami.
ng Almasan, pero wala yan. Hakot to number 20. Ignas ngayon, running shot, no good. Defensive rebound by Rico. Pero matatapikan, Ignas pa rin ang number 20. To Goya. At he connects the foul on number 17 on Amazon. For the 13th foul. We have a substitution. Rigo is out. Papalitan on Valdez. Paki-tap in ng maayos on Steven Valdez. At para sa ating last game, syempre ang inaabangang laban ng Barangay Manuntag versus the Palace Patangto. Susunod po yan after this building. And 2 free throws is a basket for Doria, number 7. Yun yung bakbakan na napakaganda ang Barangay Manuntag tsaka Palace Patang. May basket. Rebound on Almazan. Bigay naman on Valdez. Almazan, no good. Valdez, ilalapit. Wala pa rin. At kinakalawang si Valdez. This time on number 4. May basket. Defensive rebound, Palaplag to Soriano, number 1, Soriano. No basket, but he connects the foul on jersey number 22. No good on the first throw. This time for the second free throw. Basket, we have a substitution. Soriano is out, replaced by Mayo. Nagbabalik si Mayo on 1 minute and 9 seconds. Muli pasalamatan natin si ang pinakamamahal na punong barangay ng Barangay Bulawe, punong barangay Bonario, Solis. Magandang gabi sa'yo. Meron po kayong nakaprepare na upuan dito. Punta po kayo dito sa committee table. And he connects a foul on number 20. Second personal foul for the 14th foul. Not yet in penalty. Warning for penalty. No good. No good again. Thirty seconds. To bounce on the desk. 35 seconds. Number 22. Boya back to number 20. Now on number 22. Bantay si Campalisa pero magkakalusot. 2 points. 20 seconds. 2 points. 15 seconds. 10 seconds. 5.3 seconds. 5.3 seconds. Sarmento po rin. Hindi nakapaglaro yan. 3.8 seconds. Only 3.8 seconds. Mayo. Almasan. It's official. Basket count for the 3 points. Basket count. Bilay lang. Bakit tayo to? Para doon sa ating punong barangay. Kak, wala naman yun. Punta lang yung kapitan. Uli. Stay po lang dyan. Stay po. Palabangan ng Barangay Don Pedro. Anong diskarte ng Valdez Hernandez Construction Supply? This time on Beria, number 18.
Looking for receiver to number 4, matatapikan. Now on Valdez. Si Carlson Valdez. 109, 107 ang ating nasa talaan. Now on Doya, number 18, Doya. Bigay on Ocampo, Pebreno. Barrel sa Lugo, there's a shot. Barrel sa traveling violation committed. Number 15, kontreng atras po tayo dyan dito sa side ng gilid na ito. Paatras ng konti, yung mga stop, pwede punta po kayo dun sa side na yun. Yung ating baseline, hindi na nakalabas doon. Now on Valdez. 2 points sa sunod. Para sa block natin, 109. All time. Jacob this time to Ocampo. Nalibre, 2 points at Ocampo. Last 9 minutes and 5 seconds. Kambalisa, 2 Valdez, 5 sa 3, balik sa shoot. 111, 109. Dalawang puntos na lang ang abante para sa Barangay del Pedro. Number 13, 2, Boya. Lalabasan number 4. Ilalapit on number 4. Using the glass. It's a 2 points. Legit. Pero maguguan. Hagod this time. Number 24. Matatapit pa rin ang Kambalisa. Bibigay to Valdez. Using the glass. It's a 2 points. Nanay no, talos pa lang. Di ba nag-antik ka? Last 8 minutes, 22 seconds. Now, number 18 on Doya. Ito pa tanda ko, mali ka mo. Running shot, 2 points. It's a lucky bounce, 2 points. To Valdez. No basket, but he denies a foul on number 13. On number 18, he connects a foul on number 18. Second personal foul. 13. Two points. 2 out of 2 for the free throws of Valdez. There's a throw. It's a 3 points para kay number 24 on Jacob. Now on Kambalisa to Almasan to Mayo. Basket 2 points para kay Mayo. Number 13 to Ocampo, number 26. Ocampo ngayon. Ocampo pa rin. To Jacob, labasan, Macarel, number 4. No good this time, beaten. Almasan, 2 points and Almasan. Isang putos na lang ang inahabol ng Valdez Hernandez. To number 24, sa kapila naman, no good. Almasan, to Mayo na yun, to Valdez. Para shot si Valdez. And loses the handball at last touch para sa mga nag-green. Last touch. Sakitang kapal to ah. Sakitang kapal to lang ka. Malulog. Wala ko Sabay ni naninilog na rin. Wala ko Mga ba substitution? Saka, si Macarel Rizal, papalitan ang number 20 on Ignas. Last 7 minutes and 6 seconds. Mahaba pa yan. Jacob this time. Bantay si Kambalisa. Pinay ang number 20. Ignas na libre. 2 points on Ignas number 20.
Last 6 minutes 50 seconds. Kambalisa. Kambalisa ngayon. Alaran ng boss. Battle sa tapal. We have a substitution. Valdez ilalabas. Papalitan on River. Nice man. Kaya we have to Almasan. By 3 points para kay Almasan. Beka tayo, 120. Para sa ika-apat na deadlock natin on 120. Lucas. Bigay on the side. Hakot to Boya. Boya ngayon. And we have a foul on number 0 on Mayo. This is your fourth personal foul on Mayo and 2 free throws awarded para kay Ocampo. And the first throw is a basket. This time on the second throw. We have a substitution. 122. 120 ang ating nasa talaan. Balik sa 2 puntos. Ang Kalamangan para sa Barangay Gonzaga. In last 6 minutes 20 seconds. Malayo-layo pa yan. Rivo to Bayabla. Down the side. Tapos para Andrea. Si Paul sa Villamil. Now number 18 Goya. Strong regarded by Villamil. Di may pagtag para makakagay pa Villamil this time. He fights. We have a timeout on Barangay Don Pedro. Nice. Matagal-tagal na hindi nakalabang ang Valdez Hernandez Construction Supply. Pero this time, 124-122 para sa Kalamangan ng Valdez Hernandez Construction Supply. Nakalabas yung ating baseline noon. Hakob number 24. Hakob ngayon. Sang ligada batu nomor batsay na lang jumper but no good. Nagpipitaw na Black Calablan this time too. Villamil but no good. Number 20. That's a lane violation para sa Manila Green. This time on Ignas, number 20. Ignas pa rin. So number 18 on rebound to number 26. Ocampo. Pero tabukuan number 13 to number 20. Ocampo. 2 points. Para sa panglimang deadlock natin. 124 all. Kaya lang ang kambal. This time, Ribo. Ganun sa helper and single pa rin tayo. Bola. Nasa fourth quarter na tayo. May position arrow tayo. Masusunod pa rin ang ating position arrow, okay? Para sa inyong kaalaman. 12 seconds on the shot clock. 12 to shoot. May good. Now, number 20. Diretso, but no good. Labas. Boya, 2. Hakon na yan. Number 24. Save the ball to number 22. No good. Last 4 minutes, 48 seconds. At ang bola, bunggulan nyo. Makarisguman. Hawakan yung maigi.
Hirapan mo naman. 126. 126, 124 ang ating nasa talaan. Valdez Hernandez para sa Kalamanan. 2 fouls is good para sa ikapitong red lock natin. 126 all. In last 4 minutes, 23 seconds. It's a defense para kay Almasal. Now, Neves number 22. Delia Babae. Sa defense naman ang Delia. 129 all ang ating nasa talaan. Kambalisa sa Ribo. Ribo na yun. Terong. So, Kambalisa. Back to Ribo. Ribo, didiskarte. Higayan ay masama the same spot. It's a defense of Almasal. Last 3 minutes, 45 seconds. Bersama number 22. Lalapit. So, Delia ako doon. No good this time. Edwas na lang. No good. Kambalisa. But he connects a foul on number 20. Nila the substitution, third personal foul. Kambalisa pa rin ito. Almasal. Pero block. Saves by Kambalisa Taluga. But he connects number 13. He connects a foul on there. This is your fourth personal foul on number 13. For the third team foul. Almasal ngayon to Kambalisa. 10 seconds to shoot. Kambalisa ngayon to now last 3 minutes. Now there number 13. To Ednas. Bigayan Jacob. Jacob na libre. It's a defense. Dalawang puntos ang Kalamanan. 134, 132. Riba. Rediscarte ang Riba. Babalik para kay Kambalisa. Back to Riba. 10 seconds to shoot. It's a Riba. Last 2 minutes, 30 seconds. Masa ko sa school lang. Kapulikod ka to. Dora po, Dora. Last 2 minutes and 16 seconds on the time remaining. 136, 132. Apat na puntos ang labante para sa Valdez Hernandez Construction Supply. Now back to the ball game. Last 2 minutes, 16 seconds. Walang timeout yun. It's a 3 goals timeout. Last one. On the first row sa basket, this time for the second free throw. Yung sa basket also, 6 na puntos ang abante para sa Valdez Hernandez Construction Supply. Number 32, Ocampo. Ocampo ngayon. But he connects a foul on number 13, Kambalisa. This is your fourth personal foul para kay Kambalisa. And last 2 minutes, 7 seconds. Ribo. Ribo this time to Almasal. Short. Dapat mo nagparaan ang Almasal. Nice one. Now last 2 minutes.
Well, he commits a foul on number 23 on Kayabuab. Second personal foul on Kayabuab. For the third team foul. Wala pa tayo on penalty in last 1 minute 50 seconds. We have a substitution on Emil also Doria, papalitan. Doria on number 13. Last 1 minute 50 seconds. Ocampo this time. Ocampo. This time, Almazan no basket, but he connects a foul on number 18, on jersey number 18. Masalah. Tanggung wala. This time, 2 free throws. And the first throw is a basket on Almazan, number 17. This time, the second free throw ang bumuhay sa laro ng Nagas Hernandez Construction Supplier ng Almazan. This time, number 18, Muntik na agawan. Number 18 pa rin, Hakot this time, 5 sa 3. No good. Pambalisa. Almazan. 2 points. 134, 132 ang ating nasa talan. Daya. Lagay. Daya pa rin. Libo. 2 points. Last 1 minute. 5 seconds. Ocampo this time, 5 sa 3, it's a 3 points. We have a substitution. On Almazan is out, replaced by Valdez. This time on Valdez, number 6, number 8, Ribo. Last 55 seconds. 10 seconds to shoot. No basket. Kaya biyak pa rin. Last 40 seconds. 8 seconds to shoot. No good. Last 35 seconds. Ready pinsa. Last 27 seconds. Next player. Pinta ka ba? Masih ka ba? Iba ba? Steal ka? Tama ka mo? Last 22 seconds. Last 18 seconds. 10 seconds to shoot. 10 seconds. No good. 5 seconds. Congratulations para sa Valdez Hernandez Construction Supply. Okay, merong best player in this Almazan. Hindi kayo lumamang. Fourth quarter, kayo yung lumamang. Ikaw ang bumuhay sa team mo. Palakpakan nyo. Almazan on jersey number 17 and to be awarded the medal. Ang ating pinakamamahal na punong barangay, Wanayo Solis, kayo po ang anong masasabi mo para sa team mo, para sa inyong lahat?
Sirte Labat. Ayos, ayos. Masaya tayo sa ano? Francis Water. 17 ang Almasan ang bumuhay sa team ng Valdez Hernandez Construction Supply at andito ang ating pinakamamahal na punong barangay Juanario Soles para reward ang best player of the game, Mr. Jersey number 17 on Almasan. Okay, thank you Mr. Almasan at thank you sa ating punong barangay Juanario Soles. Maraming salamat. Next lang tayo ang inabangang laban ng barangay Halos